이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 16장 1절로 13절에서 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Marcos, chapter 16, verse 1 hanggang 13. 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 안식일이 지남에 막달라 마리아와 야고보의 어머니 마리아와 또 살로메가 가서 예수께 바르기 위하여 향품을 사다 두었다가 Pagkaumaga ng unang araw ng linggo, pagkasikat ng araw, pumunta sila sa libingan. 서로 말하되 누가 우리를 위하여 무덤 문에서 돌을 굴려주려 하더니 Sa pagtanaw nila ay nakita nilang naigulong na ang bato na lubhang napakalaki. 무덤에 들어가서 흰 옷을 입은 한 청년이 우편에 앉은 것을 보고 놀라매 Ngunit sinabi niya sa kanila, huwag kayong magtaka. Hinahanap ninyo si Jesus na taga Nazaret na ibinako sa krus. Siya'y muling binuhay. Wala siya rito. Tingnan ninyo ang dahong pinaglagyan nila sa kanya. 가서 그의 제자들과 베드로에게 이르기를 예수께서 너희보다 먼저 갈릴리로 가시나니 전에 너희에게 말씀하신 대로 너희가 거기서 배우리라 하라 하는지라. At sila'y nagsilabas at nagsitakas mula sa libingan, sapagkat sila'y sinidlan ng sindang at patamangha. At wala silang sinabi kanino man sapagkat sila'y natakot. 예수께서 안식 후 첫날 이른 아침에 살아나신 후 전에 7 귀신을 쫓아내 주신 막달라 마리아에게 먼저 보이시니 Siya'y lumabas at ibinalita sa mga naging kasama ni Jesus, samantalang sila'y nagluluksa at tumatangis. 그들은 예수께서 살아나셨다는 것과 마리아에게 보이셨다는 것을 듣고도 믿지 아니하니라. Pagkatapos ng mga ito ay nagpakita siya sa ibang anyo sa dalawa sa kanila, unong sila'y naglalakad patungo sa bukid. 두 사람이 가서 남은 제자들에게 알리었을 때 역시 믿지 아니하니라. 아멘. 예수님 부활의 첫 증인들이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, ang mensaheng tatanggapin natin ay may pamagat na mga unang saksi ng muling pagkabuhay ni Jesus. 우리 예수 그리스도를 믿고 구원받은 우리 모두는 이제 부활하신 주님의 증인으로 살게 되었습니다. At tayo na nagsasampalataya na sa Panginoong Hesus Kristo ay naging mga totoo ng kanyang muling pagkabuhay. 근데 요즘 사람들이 특별히 이제 기독교인들이 하나님 그리고 우리 본래 사람 근본 문제 그리스도 언약 여기에 관해서 확실치가 않아요. Pero karamihan ng mga tao, partikular ng mga Kristiyano, ay kumisang walang kasiguraduhan patungkol sa mga pangunahing bagay kung ano ang original na tao, ano ang pangunahing problema, at anong solusyon dito. 성경을 보면 창세기가 제일 첫 번째 책이지요. Titingnan natin ang Biblia, ang pinakaunang aklat ay ang Genesis. 창세기 1장에 보면 창조주 하나님과 만물을 창조하신 그 내용이 밝히 나와요. At sa Genesis 1 ay niyahayag doon yung paglikha ng Diyos sa pasimula. 창세기 2장에 보면 에덴 동산과 아담과 하와 첫사람의 모습이 밝히 나옵니다. At sa Genesis chapter 2 naman ay makikita natin doon ang nilikha ng Diyos sa Hardin ng Eden na si Adan at si Eva. 영이신 하나님이 우주 만물을 창조하신 내용이 창세기 1장입니다. Genesis chapter 1 ay naglalaman ng paglikha ng Diyos na Espiritu. 영적 존재로 우리 사람을 만들어서 에덴 동산에 살게 하신 게 창세기 2장입니다. At ang Genesis chapter 2 naman, tayo na ginawa ng Diyos bilang mga spiritual na nilalang ay inilagay doon sa Hardin ng Eden. 근데 인간의 근본 문제가 창세기 3장에 나오는데 그 근본 문제로 인하여 영적 존재인 아담이 육신적 존재로 변화되어져 버렸음을 볼 수 있습니다. At sa Genesis chapter 3 naman ay makikita natin yung pangunahing problema ng tao na sa orihinal ay spiritual, ngunit kayo ay naging physical na lamang. 그래서 아담과 함께 모든 사람은 하나님을 떠나 육신적 존재로 변화되어 내가 나의 주인 되고 마귀에게 잡혀버린 거죠. At lahat nga ng tao ay naging physical na nilalang na lamang bilang kay Adan at sila ay naging Panginoon ng sarili nila, naging alipin ng Diablo. 거기에서 벗어날 수 있는 길을 하나님이 그리스도 언약으로 세워주셨습니다. At ang daan para makalaya mula rito, binigay
binigay ng Diyos ang tipan ni Kristo. 아담이 그를 믿었어요. At ito'y sinampalatayanan ni Adan. 거기까지가 창세기 1, 2, 3장의 내용입니다. Ito yung mga nilalaman ng Genesis chapters 1 hanggang 3. 자, 그러면 우리는 영에 속한 자와 육에 속한 자의 차이가 무엇인지 그 창세기 1, 2, 3장만 보면 잘 알 수 있어요. Kaya kung titingnan lamang natin ng Genesis 1 at 2, makikita na natin yung malaking pagkakaiba ng kabilang sa spiritual at sa physical. 창세기 2장까지 에덴 동산에 있던 아담은 영에 속한 자였습니다. At makikita nga natin na si Adan sa original ay nakabilang siya sa spiritual. 원죄로 인하여 창세기 3장에 육에 속한 자로 전락되어 멸망 속에 빠져버렸습니다. Sa chapter 3, makikita natin na hulog sa kapahamakan at naging physical na lamang ang tao. 그게 원죄요. 그 결과 죽음이 오고 이 영원한 지옥 형벌이 선고되어진 거예요. Ito yung original na kasalanan na kung saan ay nahulog ang tao at ito yung may kaparusahan ng walang hanggan sa impyerno. 그래서 모든 사람에게는 근본으로 창세기 1, 2, 3장을 아이들에게도 계속 가르쳐야 돼요. Bilang mga mahalagang pangunahing bagay, dapat din itong ituro sa mga bata, yung Genesis 1, 2, at 3. 그래서 하나님은 누구시며 본래 인간은 어떤 존재인가, 바로 그 영적 존재가 뭔가, 그리고 근본 문제 속에 인간이 육신적 존재로 빠져버린 그 내용을 확실히 알아야 돼요. Dapat na malinaw nilang malaman anong klase ang original na tao, ang kalagayan nito, at ano yung pangunahing problema na ang tao ay nahulog sa kasalanan at naging physical na nilalang na lamang. 그래서 창세기 3장 15절 그리스도 언약 붙들면 구원받아 다시 그리스도의 사람, 영적 존재가 되는 거예요. At kung pangahawakan si Kristo, ay mapapanumbalik sa original na kalalagayan. 그건 이론이 아니고 실제 상황이요 영원히 변치 않는 진리입니다. At ito nga ay walang hanggang katotohanan na hindi magbabago. 근데 이를 잘 모르고 좀 썩고 살기 때문에 인간 최대 문제는 죄와 죽음이에요. Makita natin yung problema ngayon ay ang kasalanan at kamatayan. 그 원죄와 자범죄도 마찬가지지만 그 죽음의 문제는 사람이 해결할 수 없어요. At kapwa ang orihinal na kasalanan at personal na kasalanan ay mga problemang hindi kayang lutasin ng tao. 그 문제 속에 갇혀 영원한 지옥 형벌을 선고받아버렸기 때문입니다. At dahil nga ang tao ay sinintensyahan ng kaparusahan doon sa impyerno. 그래서 모든 사람은 인생의 목적이 각 사람에게 인생이 부여되는데 인생의 목적은 그리스도 언약 붙들고 구원받는 것입니다. Yung ang pinakalayunin ng buhay ng tao ay paghawak sa tipan ni Kristo at maligtas. 그런데 이 복음, 이 부활의 주님을 잘 말해주지 않기 때문에 믿을 기회도 없고 믿는다는 게 뭔지도 모르는 상태에서 교회 다니다가 끝나는 사람들이 많아요. Ngunit dahil maraming wala nagpapahayag patungkol sa Panginoon at sa kanyang muling pagkabuhay, maraming dumadalo nga sa simbahan, ngunit hindi nakakasumpong ng tunay na pananampalataya, tumitigil na lamang. 그 평생 교회 다닌다고 다닌 사람 중에도 대부분 육에 속하여 내가 나의 주인 되어 살다가 주어진 인생의 기회를 다 소진하고 다시 돌아가시는 것입니다. Kaya marami na kahit sinasabi nila na bubuhay na nila, ay nagsisimba sila, sila pa rin ikabilang sa physical, na sila ay aantong sa kapahamakan hanggang yung buhay na pagkakataong binigay ng Diyos ay masasayang lamang. 인생의 답과 길은 딱 하나예요. Isa lamang ang solusyon o sagot sa buhay ng tao. 그게 바로 길이요 진리요 생명이신 예수 그리스도십니다. Si Jesu Cristo na siyang katotohanan, buhay at daan. 예수 그리스도께서는 근본 하나님의 본체시나 우리를 구하시기 위해서 육을 입고 오셨는데 이 창세기 2장 에덴 동산에 아담의 상태의 육을 입고 오셨어요. At si Jesu Cristo nga ay kita natin siya yung nagkatawang tao, katulad sa Genesis chapter 2, kabilang katulad ni Adan. 육신을 입고 오셨으나 육에 속한 자가 아니고 영에 속한 자로 예수께서 이 땅에 이제 구원 사역을 이루어 가십니다. At pagkaman siya nagkatawang tao, hindi siya kabilang sa physical, siya ay sa spiritual
at ginawa niya ito upang gawin ang pagliligtas sa atin. 그래서 예수 그리스도의 삶은 믿는 우리의 인생 모델이 될 수 있는 거예요. Kaya ang buhay ng Panginoon Jesucristo ay pinakahalimbawa para sa atin na dapat tularan. 이 예수께서 인간의 근본 문제를 해결해 주셨습니다. Nilutas nga ni Jesucristo ang pangunahing problema ng tao. 그래서 복음의 핵심은 예수님의 대속 죽으심과 부활하심이에요. At yung pinakasentro ng Ebanghelyo ng Mabuting Balita ay ang kamatayan ni Jesus na nagpapawalang sala sa atin at ang kanyang muling pagkabuhay. 이제 마가복음이 끝나갑니다만 마가복음 1장 1절에 하나님의 아들 성육실하신 하나님이죠. 하나님의 아들 예수 그리스도 복음의 시작이라고 말씀하십니다. Bagaman nasa tayo ni Marcos sa chapter 1 verse 1, sasabi doon, ang pasimula ng Ebanghelyo ni Jesucristo ang anak ng Diyos. 그 그리스도로 오신 예수께서 십자가에 못 박혀 죽으셨습니다. Si Jesus na dumating bilang Kristo ay naghirap at namatay doon sa krus. 그리고 마가복음 이제 마지막 16장 마지막에 와서 사흘 만에 부활하심으로 복음을 완성하셨어요. Sa huling bahagi sa chapter 16 ng Marcos, ginanap niya yung mabuting balita sa pamamagitan ng muling pagkabuhay niya sa ikatlong araw. 근데 오늘날 기독교가 얼만큼 이제 어리석게 믿냐, 사흘 만에 부활하셨다는 것도 확실히 잘 설명을 하지를 못하고 있어요. Ngunit ngayon, sa kawalang kasiguraduhan, hindi rin maipaliwanag ng mga mananampalataya yung muling pagkabuhay ni Jesus matapos sa 3 araw na pagkabuhay. 예수께서는 세상 죄를 지고 가신 하나님의 어린 양으로 오셨습니다. At dumating nga si Jesus bilang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng mundo. 구약의 핵심은 어린 양을 이제 잡아 죽여 그 피를 문설주의 임방에 바르고 유월절을 맞은 것으로 이제 핵심이 시작이 돼요. At nagpasimula yung pinakasentro nito ng ang dugo ng kordero ng Pasko ay ipinahid nila sa hamba ng kanilang mga pintuan at doon ay naligtas ng mga Israelita. 그래서 여러분 잘 들으세요. 이제 예수 그리스도는 유월절 양 잡는 날에 유월절 전날입니다. 양 잡는 날에 잡히셔서 흠 없음을 확인하시고 이제 십자가에 못 박혀 죽으시고 그 고기를 이제 이 삶아서 그 유월절 저녁에 먹어요. At ang araw nga ng pagdakip kay Jesus, ito yung araw ng paghuli at pagkatay doon sa kordero ng Paskwa kung saan pipili sila ng tupa at susumpungan ito na walang anumang kapintasan o bahid ng dumi at ito'y kanilang kakatayin at pagsasaluhan ng karne. 6월절의 날짜 계산은 로마와 달리 해가 지면 새 날이 시작이 돼요. At sa pagbibilang nga sa ayon sa Rome, sa kalendaryo nila, pag lumubog na yung araw, yun ay pasimula na ng kasunod na bagong araw. 그래서 6월절 양 잡는 날에 죽으시고 이제 장사 되셨다가 6월절 날부터 이제 이 첫날이 장사된 지 양 잡는 날 낮 그리고 6월절 밤 6월절 낮 그리고 이제 6월절 다음이 안식일이에요. 안식일 밤 안식일 낮 그리고 주일 밤 이렇게 사흘 밤 사흘 낮 동안 무덤에 계셨어요. Makikita natin na 3 gabi at 3 araw siya mula nung paghuli sa kordero ng Paskwa ng gabi na iyon at siya ay namatay, lumipas ang Paskwa, ganoon din ang Sabat, umaga at gabi, at hanggang sa huling gabi ngayon na araw ng Linggo. 6월절은 1년에 한 번 맞는 이 절기이기 때문에 월요일이 될 수도 있고 화요일이 될 수도 있고 토요일이 될 수도 있고 주일이 될 수도 있어요. At maaring ito naman ay itaon sa ibang araw, maaring Lunes o Martes. 근데 예수께서 죽으시던 때는 바로 6월절이 금요일이었고 양 잡는 날이 목요일이었고 그리고 6월절 다음 날이 안식일이었어요. Ngunit ang pagkamatay ng Panginoon Kristo ay sa Biyernes at Huwebes naman ay ang paghuli sa kordero ng Paskwa at ang sumunod na araw doon ay Sabat. 그래서 사흘 만에 부활하셨다는
이 고백을 계속하면서도 성금요일이라는 어리석은 말을 아직도 교회가 하고 있어요. Kaya kasi sinasabi na sa ikatlong araw siya ay muling nabuhay, ay sinasabi pa rin ng iba na Biyernes nang siya ay mamatay. 로만 가톨릭은 성경 말씀을 대강대강 이용하는 종교단체지만 우리 복음 붙든 그리스도인들은 하나님의 말씀을 정확무하게 붙들어야 돼요. Na bagaman sa relihiyon ng mga Katoliko, ginagamit nila ito sa pagturo ng ibang ngunit tayo dapat na sigurado at may pinangahawakan tayo. 그래서 마가복음 16장에 와서 사흘 만에 부활하심으로 예수께서 복음을 완성하셨습니다. Kaya nga sa ikatlong araw, sinasabi sa Marcos na siya ay muling nabuhay at ginanap niya ang Ebanghelyo, mabuting balita. 부활하신 주님께서 40일 동안 저희들에게 제자들에게 보이시며 하나님 나라의 일을 말씀하셨어요. Tapos ang muling pagkabuhay niya, 40 araw na sa kasama ang mga disipulo, tinuro sa kanila ng tungkol sa mga bagay sa kaharian ng Diyos. 제자들은 그 40일 동안 주신 그 언약 붙들고 함께 모여 기도하다가 오순절 열흘 동안 기도했는데 성령 충만함을 받는 오순절이 신약 시대의 시작으로 시작됩니다. At itong mga tao na nang hawak sa tipan na tinuro sa loob ng 40 araw, ay nagkatipon, nanalangin sila, at doon na nagpasimula sa kanila yung na iglesia. 오늘 3부 메시지에 이스라엘의 7대 절기를 이제 간단하게 정리해서 하나님이 얼만큼 정확하신가를 우리가 다시 살펴볼 기회가 되겠습니다. Sa kanila dumating yung araw ng Pentecost. Dito rin naman ay titingnan natin yung kahalagahan ng mga sinasabuan ng mga kapistahan. 부활하신 주님이 40일 동안 저에게 보이시다가 승천하셨어요. At matapos nagpakita ang huling na buhay na si Jesucristo, 40 araw na siya ay sumakanila at nagturo sa kanila. 그 언약 붙들고 마가 다락방에 함께 모여 열흘 동안 기도하다가 오순절을 맞았습니다. At matapos ito, 10 araw na nagkatipon sila, nanalangin na sama-sama, hanggang dumating ang araw ng Pentecostes. 하나님은 아주 정확하세요. At napaka-eksakto ng Diyos. 그래서 첫 번째로 예수께서는 십자가와 부활을 적당히 우연히 어쩌다가 맞으신 것이 아니고 미리 예고하셨습니다. At una sa lahat, makikita natin na hindi aksidente o nagkataon. Yung nangyari sa Panginoong Jesus, maaga pa lamang ay inihulan niya na yung kanyang pagkapako at muling pagkabuhay. 성경에도 창세기 3장 15절에 분명히 나타났고 또한 이스라엘을 향해 율법의 모든 말씀에 분명하게 그 모든 일정과 방법과 이 모든 것을 주셨어요. Narito na sinasaad dito sa Genesis 3:15 at lahat nga ng ito ay isinagawa ng Panginoon. 그 말씀대로 예수님은 자신이 예루살렘으로 올라가게 되면 장로들과 대제사장들과 서기관들에게 많은 고난을 받고 죽임을 당할 것을 미리 말씀하셨어요. At maaga pa lang, una pa lang sinabi na ni Jesus yung mangyayari sa pag-akay niya sa Jerusalem na kailangang magbata siya ng matinding kahirapan sa kamay ng mga pinunong pari, mga tagapagturo ng kautusan, at papatayin siya. 그러시면 3일 만에 부활하실 것도 함께 말씀하셨습니다. Sinabi niya rin na sa ikatlong araw ay bubuhayin siya muli. 3일 만에도 헛소리 하지 않도록 요나가 밤낮 사흘 동안 고기 뱃속에 있었던 것처럼 인자도 사흘 밤 사흘 낮 동안 사흘 낮 사흘 밤 동안 이제 무덤에 계시겠다고 말씀하셨어요. At sinabi pa nga niya na kung paano si Jonas ay naroroon sa tiyan ng malaking isda sa loob ng 3 gabi at 3 araw, ganun din naman ang anak ng tao. 그래서 모든 구약과 예수님의 말씀대로 주께서는 예루살렘에서 사형 선고를 받으시고 십자가에서 달려 죽으신 것입니다. At ayon sa sinabi ng Panginoong Jesus sa Lumang Tipan na siya nga ay sentensyahan ng kamatayan sa krus doon sa Jerusalem. 그러면 이제 남은 것은요, 예수님의 부활이에요. At ang natitira na lamang ay ang muling pagkabuhay niya. 이 제자들은요, 그토록 가르쳤으니까 예수님의 부활을 기대하며 부활하실 그날을 기다려야 했을 거예요. At dahil hanggang sa uli, ito yung tinuro niya sa mga alagad niya, dapat sana na hinintay nila yung araw na iyon, yung muling pagkabuhay niya. 근데 여러분 본문에 보시듯이요,
제자들은 아무도 그 부활을 믿지 못했어요. At mapapansin natin at ayon sa binasa natin na walang naniwala na muli siya nabuhay. 왜냐하면 그들은 아직 육에 속한 상태에서 죽음은 모든 것의 끝이라는 사실을 철칙으로 진리로 여겼기 때문입니다. Dahil sila ay nasa physical pa rin, kung kaya hindi nila mapaniwalaan yun. At ang alam nila, ang kamatayan, ito na yung katapusan ng lahat ng bagay. 그 육에 속한 상태에서는 이 복음의 핵심을 붙들 수가 없어요. Kapag ikaw ay nasa physical, hindi mo mapanghawakan yung katotohanan ng Ebanghelyo. 그래서 성령으로 아니하고서는 예수를 그리스도라 주라 시인할 수 없느니라 하신 거예요. Sinasabi na, kung hindi sa banal na spirito, walang sino man makapagpapahayag na si Jesus ay Panginoon. 맨 처음 예수께서 죽으실 것과 부활을 말씀하셨을 때 베드로가 항변하는 내용을 여러분 잘 아시죠? Diba, alam na natin yung pagpoprotesta ni Pedro nang sinabi una ni Jesus yung tungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay niya. 아니 죽으시다니요 그리 마옵소서 그 일이 결코 죽게 미치지 아니할 겁니다 하고 베드로가 이제 외쳤어요. At sinigaw pa ni Pedro na sabi niya, hindi ito maaaring mangyari sa inyo at hindi ko mapapaniwala ang mangyayari ito. 그때 주님이 베드로에게 말씀하셔서 사단아 내 뒤로 물러가라 네가 하나님의 일은 생각지 아니하고 육의 일만 생각하는도다 하고 말씀하신 거예요. Pero sabi ni Jesus sa kanya, Satanas, umalis ka at pumunta ka sa likuran ko sapagkat hindi kaisipan na mula sa Diyos ang iniisip mo kundi ito'y makalaman o pantao. 베드로는요 자신들을 이끌고 이제 이 이스라엘의 왕으로 예수님이 군림하시며 로마를 쳐 없애면 이제 그 그리스도를 믿었는데 예수님이 죽으시면 모든 것이 끝이라고 생각한 거예요. Kasi iniisip ni Pedro na kung maghari si Jesus, manatili siyang buhay, ay mapupuksan nila ang Roma. Ngunit kung mamatay siya, ay katapusan na rin ang lahat. 부활은 상상도 못했던 것입니다. At hindi nila maisip o mapaniwalaan na may muling pagkabuhay. 예수께서 죽으신 지 3일째 되는 새벽에 여인들이 예수님의 무덤을 찾습니다. At ng madaling araw, ikatlong araw na pagkamatay ni Jesus, may mga kababaihan na pumunta doon sa may libingan. 그들도 주님이 부활하실 것을 믿고 간 게 아니었어요. At hindi sila naniwala rin na muling nabuhay si Jesus. 예수님의 시신에 향유를 부어야 되는데 워낙 급하게 양 잡는 날, 6월절 전날 워낙 급하게 장사했기 때문에 그럴 기회도 없었고 아리마대 요셉도 이 향유나 향품을 다 준비했는데 붓지 못하고 그냥 시신을 세마포로 싸서 안장을 했어요. Sa pagmamadali nga na una, hindi naabutan pa ng araw ng Sabat o pamamahinga ay hindi na nalagyan ng pabango yung bangkay ng Panginoon, agad na nilibing ni Jose na taga-Arimatea. At ganoon din yung mga kabaihan ngayon kung kaya patungo sila doon sa libingan. 그래서 이 여인들은 예수님의 시신에 향유를 부으려고 일단 6월절이 지나고 안식일이 지난 후에 그 무덤을 찾은 거예요. Dala ng pabango ngayon ang mga kabaihan na ito para ilagay nila sa katawan ng Panginoon Jesus sa libingan. 그들은 예수님의 무덤에 가면서요 무덤 입구를 막은 그 큰 돌을 어떻게 굴려내느냐 걱정을 하고 있었어요. At nag-aalala pa sila na sino kaya yung magugulong ng malaking bato doon sa libingan para sa kanila. 두 번째로 육에 속한 사람은요 누구나 이성적으로 부활을 믿지 못합니다. At ikalawa, walang sino man na makakita naman mapaniwalaan yung muling pagkabuhay. 예수님의 부활은 물론 나의 부활도 믿지 못해요. Maging makita natin yung mga kababaihan dito, hindi nila mapaniwalaan ito. 예수님은 우리 부활의 첫 열매로 부활하신 것입니다. Pero si Jesus ay muli nga nabuhay bilang unang bunga ng pagkabuhay para sa atin. 그래서 그걸 믿도록 구약 때는요 계속해서 7대 절기 속에 초실절에 이제 알곡이 첫 익은 첫 열매를 단을 만들어서 이제 제사장에 갖다 바치며 그걸 흔들어 요제로 바쳤어요. Tulad ito doon sa lumang tipan kung saan yung unang bunga ng kanilang inani, ito nga idadali nila doon sa tabernakulo para ialay ng pari
at ito'y kanilang ibinawag ay buhay. 근데 그 여인들이요 무덤에 도착했을 때 아니 입구에 돌이요 굴려져 있었어요. Ngayon, nang pagpunta ng mga kababaihan doon, nakita nila na igulong na yung malaking bato. 먼저 온 사람이 있나 하고 이제 무덤에 들어가 보니까요 예수님의 시신은 없고 흰 옷 입은 청년이 그녀들을 맞으며 말을 했어요. At para tingnan kung may nauna ba sa kanila pumasok doon, ay pumasok sila sa libingan. Nakita nila yung isang binata doon na mayroong puting kasuotan. 여러분 이제 밤에 어디 산길이나 사람 없는 곳을 가다가 허영 이 사람이요 가만히 나무 밑에 앉아 있는 것 갑자기 발견하면요 깜짝 놀랍니다. Na kapag ikaw halimbawa napunta ka sa isang lugar na walang katao-tao doon at bigla na lamang doon sa ilalim ng puno ay may maririnig ka tunog, magugulat ka talaga. 그 여인들이 흰 옷 입은 청년을 보고요 깜짝 놀라는데요. 청년이 놀라지 말라. 너희가 십자가에 못 박히신 나사렛 예수를 찾는구나. 그는 살아나셨고 여기 계시지 아니하니라 하고 부활을 전했어요. At ganito ngayon nangyari. Nagulat itong mga kababaihan na to na makita nila yung isang nakabihis ng damit na maputi. Kaya sinabi niya sa kanila, huwag kayong magtaka. Nahanap niyo ba si Jesus sa taga Nazareth ay pinako sa krus? Muli siyang nabuhay. 그 여인들은요 얼마나 놀랐던지 놀라 떨며 무덤에 나와서요 아마 소변도 절였을 거예요. 도망하고 무서워서요 아무에게도 아무 말도 못했어요. At dahil nga sa matinding pagkamangha at pagkatakot ng mga kababayan, sila nanginig sa takot na hindi sila makapagsalita na siguro kahit yung bulag ay tatakbo kung ganun yung mangyari. 그때 예수께서 전에 7 귀신을 쫓아내 주신 막달라 마리아에게 먼저 당신의 부활하신 모습을 보이셨습니다. Kaya una na nagpakita si Jesus sa kay Maria Magdalena. 마리아가 이를 제자들에게 알렸는데요. 믿는 자들이 없었어요. Na noon ay pinagali ng Panginoon na pinalayas si may demonyo sa kanya. At sinabi naman ni Maria sa mga alagad ang nangyari, ngunit walang naniwala sa kanya. 왜냐하면요. 사람들은 죽음은 모든 것이 끝이라고 여기기 때문에 죽음 앞에서 절망합니다. Kaya sa kaisipan ng mga tao na ang kamatayan, ito na yung katapusan ng lahat ng bagay, andun yung walang pag-asa nila sa kamatayan ito. 근데 예수님이 그 죽음을 이기셨어요. Pero pinagtagumpayan ni Jesus ang kamatayan. 이제 예수 믿는 우리는 죽음이 끝이 아니라 새로운 시작입니다. At sa ating nananampalataya, hindi katapusan ng kamatayan, kundi bagong pasimula. 예수님이 십자가 지시기 전에요. 나사로를 비롯해서 이제 여러 사람을 살리신 적이 죽은 사람들을 살리신 적이 있었어요. Nakikita rin natin yung tagpo kung saan nang buhay pa si Jesus ay andun din na binuhay niya si Lazaro mula sa pagkamatay nito. 그때 예수님이 분명하게 말씀하셨습니다. 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 나를 구주로 영접하는 자는 죽어도 살겠고 무릇 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리라 그랬어요. Mula doon malinaw na sinabi nga ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay sinumang manampalataya sa akin ay mabubuhay, mamatay man sila ay muli silang buhay. 그래서 예수께서는 그리스도를 믿는 모든 이들에게요 죽음 이후의 부활과 영생을 얻었음을 당신의 부활하심을 통해서 보여주신 거예요. Kasi Jesus pinakita niya sa mga mananampalataya na nagkaroon ng muling pagkabuhay na yung kamatayan ay patungo sa buhay na walang hanggan. 예수님은 부활의 첫 열매가 되셨고 우리 또한 예수님처럼 부활하여 새하늘 새 땅에 이르게 될 거예요. Si Jesus siya yung naging unang bunga ng muling pagkabuhay. 세 번째로 이렇게 예수님 말씀하신 대로 3일 만에 부활하셨습니다. Sa ikatlo, si Jesus nga sa ikatlong araw ay muling nabuhay ayon sa sinabi niya. 자, 안식일이 끝난 그리고 이제 주일이 시작된 주일 저녁에 시작돼서 주일 새벽에 이른 새벽에 향품을 들고 무덤을 찾은 여인들에게 천사가 부활 소식을 알렸지요. Nandun nga na sa madaling araw ng ikatlong araw ay pumunta sa libingan ng mga kababaihan para magdala ng pabango sa Panginoon at pinaalam ng anghel sa kanila na muli na itong nabuhay. 빈 무덤이었고 천사가 부활 소식을 전했습니다. At yun nga ay libingang wala ng laman at ipinahayag yung balita tungkol sa muling pagkabuhay. 또
또한 예수께서는 두려워 떨고 있는 마리아에게 부활의 몸을 친히 보이셨습니다. At kay Maria Magdalena na nanginginig sa takot ay nagpakita si Jesus. 그대로 믿지 않는 이제 제자들에게도 계속 나타나 보이시며 엠마오로 이제 고향으로 돌아가는 제자에게도 나타나 보이시며 이제 제자들을 다시 불러 모으셨습니다. At patuloy rin siya nagpakita sa mga alagad na hindi naniwala sa muling pagkabuhay niya. Ganun din sa dalawang tao na pabalik sa kanilang lugar sa Emmaus ay nagpakita rin si Jesus at tinipon niya muli ang mga alagad. 그래서 마가 다락방에서 또 갈릴리에서 감람산에서 부활하신 후에 40일 동안 제자들에게 보이시면서 하나님 나라의 일을 말씀하셨어요. At sa loob nga ng 40 araw ay nagsalita siya sa kanila tungkol sa mga bagay tungkol sa kaharian ng Diyos doon sa bundok ng mga Olivo. 영이신 하나님 나라의 일을 말씀하셨습니다. At sinabi niya sa kanila ang tungkol sa mga gawain sa kaharian ng Diyos na siya Espiritu. 이제 믿는 우리도 육의 일이 아니라 영의 일을 영에 속한 자 되어 하나님 나라의 일을 하는 귀한 존재가 됐어요. At tayo rin naman ay mga mahalaga nilalang ng Diyos na hindi mga physical na gawain kundi mga gawain pang spiritual tungkol sa kaharian ng Diyos. 그 신약의 핵심 메시지는요. 교리가 아니에요. 예수께서 모든 문제 해결하신 그리스도시요. 부활하사 믿는 우리와 항상 함께 계시는 하나님이라는 사실입니다. Kaya nga pinaka-sentro ng mabuting balita ng bagong tipan ay si Jesus ang Kristo ang solusyon sa lahat. At hindi lamang ito basta doktrina, manampalataya sa muling pagkabuhay dapat ng Panginoon Jesus. 그렇기 때문에 내가 나의 죄인된 원죄를 해결하고 하나님이 가장 미워하시는 게 이 원죄, 내가 나의 죄인된 거예요. 예수 그리스도를 구주로 영접하면 사면 복권 받아 하나님의 자녀가 되고 영생을 얻습니다. At dahil sa Panginoon na tayo magsisimula sa orihinal na kasalanan na pagiging Panginoon ng sarili natin kung saan ito yung pinakaayaw ng Diyos. At tanggapin natin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Sige tayo mapatawad sa ating kasalanan at maibalik tayo sa pagiging anak ng Diyos at pagkaroon ng buhay na walang hanggan. 주 예수께서는 이제 믿고 구주로 영접한 우리와 함께 하시며 사망 권세에 매여 있었던 우리에게 부활과 영생의 증인들로 살아가게 하셔요. At tayo nga nanampalataya sa Panginoon sa Kristo, laging kasama natin ang Panginoon. At noon tayo nakatali sa kapangyarihan ng kamatayan, ngunit ngayon tayo naging mga buhay na patotoo ng muling pagkabuhay at walang hanggang buhay. 그러면 이제 가난이든 어떤 위기 상황이든 세상 일에 매이지 아니하고 쏙지 아니하고 부활하신 주 예수 그리스도와 하나 되는 삶을 누리며 전하는 거예요. At anumang krisis o kahirapan ang dumating, ay mananatili tayo doon sa pananampalataya ng pakikipag-isa sa Panginoon sa Kristo at sa kanyang muling pagkabuhay upang maging patotoo nito. 그래서 우리는 핵심적으로 주 예수 그리스도의 십자가 죽으심과 부활하심을 이제 믿는 믿음으로 영생을 사는 거예요. Tayo ng mga Kristiyano ay namumuhay tayo na pinahayag natin yung mga bagay na narinig natin tungkol sa walang hanggang buhay na binigay ng Panginoon. 이제 세상이 아니라 영에 속한 자로 육신이 아니라 영에 속한 자로 영생을 살면서 부활하신 주님의 증인으로 살아가는 거예요. Ngayon hindi na mga physical na bagay kundi para sa mga spiritual na gawain at mga bagay mula sa Diyos tayo nabubuhay. 그래서 우리 그리스도인들은요, 세상 사람들이 보지 못하는 것을 보고 듣지 못한 소식들을 들은 특별한 사람들이에요. Kaya yung mga Kristiyano, yung mga natatanging tao na kung ano yung nakita nila ay hindi nakita ng mundo at narinig nila ay hindi pa narinig ng mga nasa mundo. 우리는 죽음을 이기시고 부활하신 예수 그리스도를 구주로 모시고 함께 사는 사람들이에요. Tayo yung mga nagsitanggap na sa Panginoon sa Kristo na pinagtagumpayan ng kamatayan at muli siyang nabuhay. 사망을 이기시고 사흘 만에 부활하신 우리 주님을 모시고 하나 된 사람들이라니까요. Tayo yung mga tao nakipag-isa na sa Panginoon na nagtagumpay laban sa kamatayan at muling nabuhay sa ikatong araw. 그래서 절대로 죽음을 두려워하지 않아요. 사망아, 네가 쏘는 화살이 어디 있느냐? 바울이 말을 했어요. Kaya sinabi ni Pablo, asan ngayon ang kamandag mo kamatayan? 그럼 오늘 결론, 예수 그리스도의 부활은 구약을 완성하신 것입니다. Ang conclusion
resurrection, ang muli pagkabuhay ni Jesus, ito yung kaganapan ng lumang tipan. 그 당시 가장 크고 아름답고 어마어마한 건물이 성전 건물이었어요. Kita natin na napaka-rangya at napakaganda na gusali noon ay ang templo. 지금 40여 년 짓고 있는데 지금도 건축 중에 있는 그 건물을요. 제자들이 보며 감탄하는 것을 주님이 보시며 말씀하셨어요. At ilang taon na ito ay ginagawa at magpangagay na hindi pa rin natatapos. At sinabi ni Jesus ang patungkol dito. 세상 것에 감탄하지 마라. 너희가 이 성전을 헐라. 내가 사흘 동안에 일으키리라고 말씀하셨어요. Na wag silang gulat sa mangyayari na yan sapagkat ang templo na ito na nag-iba ay muli niyang itatayo. Sabi sa ikatong araw. 그 요한복음 2장 19절 말씀인데 그때는 제자들이 못 알아들었어요. 그러나 예수께서 죽었다가 부활하심으로 성전이 담당했던 모든 역할을 직접 하시겠다는 이 어마어마한 말씀을요. 나중에 깨닫게 된 거예요. Noon na hindi maunawaan ng mga alagad ang patungkol dito, ngunit kinalaunan ay naniwala sila tungkol dito sa nilalaman nito. 이제 예수의 십자가의 죽으심으로요. 단번에 영원한 속죄 제사가 완성된 거예요. Sa pagkamatay sa Kristo Yesu Kristo ay ginanap niya minsanan at para sa lahat yung pagtubos sa kasalanan. 이제 더 이상 성전에서 소나 양 비둘기를 잡아 죽일 이유가 없어요. Wala na hindi na kailangan pang kumuha ng tupa, ng baka o ng kalapati para ialay doon sa templo. 그리고 우리는 사도신경 고백하고 구원의 길을 고백하며 그리스도를 구주로 영접하면 돼요. Ngayon, pinahayag natin yung Apostles' Creed at ang Panginoon sa Kristo tinanggap natin sa ating buhay. 고린도전서 15장 21절로 22절을 잘 보시기를 바랍니다. Hindi natin mabuti in 1 Corinthians chapter 15, 21 to 22. 사망이 한 사람으로 말미암아 아담으로 말미암아 죽은 자의 부활도 한 사람으로 말미암는도다라고 말씀하셨어요. Sabi dito, sapagkat yamang sa pamamagitan ng isang tao ay dumating ang kamatayan, si Adan. Sa pamamagitan din ng isang tao, dumating ang pagkabuhay na muli ng mga patay. 아담 안에서 모든 사람이 죽은 것 같이 그리스도 안에서 모든 사람이 삶을 얻으리라. Sapagkat kung paano kay Adan ang lahat ay namamatay, gayon din kay Kristo ang lahat ay bubuhay. 그래요. 첫사람 아담을 통해서 죄와 사망이 들어왔어요. At dahil sa unang tao na si Adan, ang kamatayan at kasalanan ay pumasok. 그러나 이제 둘째 아담 예수 그리스도를 통해서 예수님의 대속 죽으심과 부활하심으로 죄와 사망의 권세로부터 구원의 문을 열어주신 거예요. Yung sa pangalawang Adan, ang Panginoon sa Kristo, nabuksan ang pintuan ng kaligtasan mula sa kapangyarihan ng kamatayan at kasalanan. 이를 믿고 예수 그리스도를 나의 구주로 영접한 사람들에게는 주님이 항상 세상 끝날까지 함께 계세요. At tayo na nananampalataya nito ay laging kasama ang Panginoon Jesus na muling nabuhay. 우리 모든 문제를 그리스도께서 해결하셨기 때문에 우리가 어떤 상황 속에 있더라도 우리를 구원하시고 영생으로 인도하시는 거예요. Dahil nilutas na Jesus lahat ng ating problema na siya gumagabay sa atin tungo dun sa buhay na walang hanggan, anumang kahirapan na kaharapin natin. 가난이든 질병이든 그 어떤 문제든 속지 마세요. 죽음이든 속지 마세요. 두려워할 필요가 없는 거예요. Hirapan, sakit, o maging ang kamatayan ay hindi tayo dapat na matakot o magpadaya sa mga ito. 요한복음 3장 16절에 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하시림이라고 말씀하셨습니다. Sabi nga ng Juan 3:16 na ngayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na binigay niya kanyang nag-iisang anak at sino mong manampalataya sa kanya hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. 나를 위해 예수님이 고통받으시고 십자가에 못 박혀 죽으신 사실을 내가 안다면요. 하나님이 나를 향한 그 사랑이 얼마나 큰지 알 수 있어요. At kung hindi natin nakita yung pag-ibig ng Diyos sa atin, sa kamatayan niya sa krus, doon ay napatunayan natin ito. 그 하나님의 사랑을 알고 누린다면요. 우리는 어떤 상황 속에서도 썩을 이유가 없어요. Kung alam natin ang pag-ibig ng Diyos at nararanasan natin ito, hindi maging problema anumang bagay para sa atin. 그러나 12 제자들도
나중심의 욕심을 채우기 위해서 능력 많으신 예수님을 따랐던 면이 많았어요. Ngunit para punuin yung kanilang pansariling mga pagnanais, andun yung pagsunod ng 12 alagad kay Jesus. 그 제자들은 다 도망갔거나 숨었거나 그러고 있는데 이 여인들은요 예수님의 사랑을 덧입고 예수님께 헌신하며 따랐던데 부활의 첫 증인으로 그녀들이 쓰임 받았어요. Ngunit sa pagdating ng krisis, sila yung mga nagsitakas o nagsitago sila. Ngunit yung mga kababaihan na sumunod sa Panginoon, makita natin sila yung naging unang mga saksi ng kanyang muling pagkabuhay. 이런 세상의 일들에 가난에 질병에 여러 가지 위기 상황에 속지 마세요. 오직 그리스도만 붙들면 되는 거예요. Hirapan, sakit, huwag tayong magpadaya sa mga ito. Dapat pakmakan natin tanging si Kristo. 그러면 주님이 우리와 함께 하시며 부활의 증인으로 전도자로 우리를 사용하시게 되는 것입니다. Sa gayon gagamitin tayo ng Diyos bilang mga unang saksi ng pagkabuhay. 그러면 우리가 주님의 십자가와 그 죽음과 부활을 보면서요. 정말 하나님이 나를 얼마나 사랑하시는지 그 사랑을 뼛속 깊이 느끼시고 누리시기를 바랍니다. At nawa tayo rin naman ay mas malalim na maranasan, matamasa natin yung dakilang pag-ibig ng Diyos para sa bawat isa sa atin sa pamamagitan ng kanyang krus. 주님은 우리 부활의 첫 열매로 부활하시며 모든 것을 보이셨어요. At si Jesus nga'y muling nabuhay bilang unang bunga at pinakita niya ito sa atin. 그러니까 우리에게 죽음은 끝이 아니라 새로운 시작이에요. Kaya ng kamatayan natin ay hindi katapusan kundi bagong pasimula. 주님과 같이 우리도 부활할 것을 믿는 믿음의 사람들이 되어서 영생을 누리시며 부활의 증인 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. Tunay nga bilang mga tauhan ng pananampalataya na nananampalatayang muli rin tayong bubuhayin sa Panginoon at may buhay na walang hanggan ay maging mga patotoo tayo at saksi ng Diyos. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님 정말 너무너무 감사합니다. Aming Diyos Ama, tunay kami nagpapasalamat. 우리의 모든 문제를 해결하시고 십자가에 못 박혀 죽으셨다가 부활하신 주님으로 인해 더더욱 감사합니다. Nilutas mo na ang lahat ng aming problema, ikaw ay namatay at muli ka nabuhay. 이제 부활하신 주님을 구주로 모시고 하나님의 자녀 되어 부활의 증인으로 구원의 길의 전도자로 쓰임받게 하여 주옵소서. At kami na tumanggap sa Yesu Kristo ay napatubalik bilang mga anak ng Diyos, naway gamitin niyo kami bilang mga patotoo ng muling pagkabuhay ng Panginoon Jesus. 앞으로는 절대로 육에 속한 자 되어 속지 않게 하시고 영에 속한 자 되어 성령의 충만함을 누리며 그리스도의 증인으로 서게 하옵소서. Hindi na kami madaya ng pagiging makalaman, kundi maging spiritual at mapuno kami ng banal na spirito, magamit bilang mga patotoo ni Jesus. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. So kami dalangin sa pangalan ng Panginoon sa Kristo. 아멘. Amen.